Idinimanda ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste si Palace Press Officer Claire Castro. Ang detalye sa Politico Update ni Ivy Reyes. Pumalag si Batangas Congressman Leandro Legarda Leviste sa paratang na sinamantala niya ang prangkisang ipinagkaloob sa kanyang kumpanya noong panahon ng Duterte administration. Sa isang press conference sa Balayan, Batangas, pinasinungalingan ni Leviste ang akusasyong kumita umano siya sa pamamagitan ng pagbebenta ng congressional franchise ng Solar para sa Bayan Corporation o SPBC. Hindi ko po binenta ang prangkisa dahil wala akong kumpanyang may prangkisa na binenta ko. Ang binenta kong kumpanya ay walang prangkisa. Ayon kay Leviste, ang SPBC na nakakuha ng 25 taong prangkisa noong 2019 ay tumigil na sa operasyon noong 2022 matapos mabigong makakuha ng mga kinakailangang permit para sa mga proyekto nito sa renewable energy na anyay naging dahilan ng pagkalugi ng kumpanya. Dahil dito, nagsampa ng civil libel complaint ang kongresista laban kay PCO Undersecretary Claire Castro sa Balayan Hall of Justice. Humihingi siya ng 110 milyong pisong danyos. Nothing personal against anyone in government. Ayoko pong masaktan si Yusek Claire Castro at hindi ko po din kaaway ang administrasyon. Sila po ay nagpahayag tungkol sa akin. Tanong naman ni Yusek Castro, sino kaya ang tunay na nasa likod ng pagsasampa ng kaso na tila paraan para patahimikin siya? Anya, inamin mismo ni Leviste na ang source ng di umano'y pagbibenta ng kumpanya na may franchise ay ang ombudsman. Pero hindi raw niya ito makasuhan dahil sa kaibigan ito ng nanay niya na si Senator Loren Legarda. Samantala, sinabi rin ni Leviste na handa siyang humarap sa Senate Blue Ribbon Committee kung bibigyan siya ng pagkakataon para ilahad ang kanyang panig. Ayon pa kay Leviste, may mga umano'y pumipigil sa kanya na magsalita sa Kongreso at may natatanggap siyang pagbabanta kaugnay ng balak niyang ilantad ang sinasabing katiwalian ng ilang opisyal. Ivy Reyes, Billionaire News Channel.